Nabulabog ang isang dance contest sa Marikina City matapos magpang-abot at magrambulan ang dalawang grupo ng kabataan. Ang gulo na kuna ng CCTV. Makibalita tayo kay Cesar Apolinario. Exclusive. Pasado las 11 ng gabi, kasagsaga ng pakontes ang sayawan sa barangay ng Ka, Marikina City. Makikita ang pagdating ng grupo ng mga kabataan, edad 13 pataas, na pawang mga taga-barangay ng Ka. Lumapit sila sa grupo ng mga kabataan din na mga menor de edad din, na residente naman ng katabing barangay Banaba, San Mateo Rizal. Maya-maya, nagkagulo na. Karamihan sa mga nanonood ng pakontes nagtulasan palayo sa stage. Yung kasi mga taga sa amin, sila ang nagpo-provoke ng away. Kasi yung mga dayo naman, hindi naman para magsimula sila ng away, di ba? Mabuti na lang at may mga army reservist, tanod at pulis na namagitan kaya na-control ang grupong unang nanggulo. Kaya nagsibalikan ng mga tao sa stage at tinuloy ang pakontes. Pero wala pang isang minuto, nagkagulo na naman. Sa barangay hall, nagharap-harap ang apat na menor de edad na nasugatan sa rambol at ang 17 taong gulang na umano'y pasimuno ng gulo. Ayon sa mga biktima, bigla na lang silang sinugod ng sospek at kagrupo nito, armado ng basag na bote. Sariwa pa ang mga sugat nila sa iba't ibang parte ng katawan. Bigla po kami binanatan, inubakan agad kami. Wala naman po kami ginagawa. Bakit daw? Wala, nang banat lang sila. Trip nila. Nalibutan po sa amin. Palibot po sa amin po. Binato po kami ng mga bote po at bato po. Maging ang Philippine Army Reservist sa si Ronnie Rafol, ang 17 taong gulang din na lalaki ang tinuturong nanakit sa kanya kahit umawat lang sa gulo. Pinakita pa niya ang malalim na sugat sa bibig. Noong una itinanggi ng sospek ang mga aligasyon. May kasalanan po, mananak po ako. Pero tinuturo ka din? Opo. Siyempre, gawin po kasi namin yan dati. Gawin po namin dati. Pero ngayon hindi ka nakipagsuntukan? Hindi po. Isa sa 10 kabataan na kasama nito, nakilalang anak daw ng isang kagawad ng barangay. Dati na rin nasangkot sa pamamaril ang 17 taong gulang na sospek sa isang rambol din noong isang taon. Pabalik-balik na kasi yan eh. Marami ng kaso. Yun, tape. Nisan, yung huling nakaraan niya, nangataw siya ng bote. Tapos nung mga nakalipas na taon, may binarilisan ng pen gun. Isinampa na ng reklamong physical injury at alarm and scandal ang dalawa sa mga sospek habang pinaghahanap pa ang iba pang kasama nila. Cesar Apolinario, GMA News.